guys! Kamusta na po kayo? Mga subscribers ko, sa mga OFWs, sa mga nanonood ngayon. Nandyan kayo, nandito ako, nandito tayong lahat. At sa mga waray, para sa inyo po ito, para sa ating pong lahat. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe my YouTube channel, Dan Speaks. And don't forget to on the notification bell para po ma-update kayo sa mga video na nilalagay ko. Thank you guys! Umagaw ng atensyon sa social media ang aming kababayang waray na Sinulog Festival Queen 2020. Ipinost ng kanyang Lola Sisa ang kanyang picture habang nagtitinda ng biritid na tinapay. Ang kalaunan ay nag-viral. Siya ay si Monica Johnson Afable. Tunghayan natin ang aking virtual interview sa kanya. Alamin din natin kung sino at anong meron kay Monica. Malalaman din natin ang mga bagay-bagay na hindi na itanong kay Monica. Let's watch this, guys! Naghusay ni mo. Naghusay. Hello. Naghusay, man. Hello po. Hi, Monica. Hello po. Hi, how young are you? Ilang taong ka na? 17 po. 17. Ito ba yung first time mong sumali sa pageant? Connect. Ito yung first time mong sumali Hindi sa po. pageant? Hindi. Ano ba? Pangilan mo na siya? Sandali lang po. Medyo mahina. So, dito yung first time mong sumali sa pageant. Ay, nawawala. Po. Hindi ito yung first time mong sumali sa pageant. Hello? Hello? Sige, okay na po. Ayan. Medyo nagko-connecting lang po. So, hindi ito yung first time mong sumali ka sa pageant. Yung Sinulog Festival. Hindi ito yung first time. Yung inapi po kayo festival, dito ako ha, Morongan, pero as Mama Mary, kanan padulo. Pero kanan festival nga, kanan festival queen, wala pa po, first time. Opo. So, yung bago ka nagsinulog, meron ka pang ibang sinaliyang pageant. Opo, nung November. Hindi naman po ka ng silangan summer, dinihan ka ng Eastern Summer hiya nga pageant. Okay. So, may mga ilang tanong ako. Meron ka bang foreign blood? Meron ka bang foreign blood o lahi? Opo. Sa hitakan lola at father's side is may niya lahi nga. Niya half white American. Okay. Yung American niya nga, parang tisay. And itang grandfather naman, tak lolo, may niya lahi nga Spanish. Tapos ang father's side naman, tak father. Itakon mother's side is itak lolo is white, half black naman niya, black American. Kaya pala nakikita sa picture sa'yo. Tsura. Anong height mo, Monica?
161 centimeter po ako. Sa inches, ilan yun? As of last year ata at napagkuan. Kapag 1 height sa school. Pero sa inches, ilang height, ano yun? 5'4" ba? 5'5", 5'3", ano ba? Sa inches. Yung sa height mo, ano ba yun? 5'3", 5'4", 5'5"? Kasi centimeter yung sinabi mo eh. Mga 5'3" or 5'4" ata po. Okay. Hindi po sure. Paano ka nakapasok sa pageant na kagaya nito? Sinulog. Paano ka nakapasok? Before po nakahanap tourism officer na tourism. Sir Neil ay tourism officer. Basta ana po ha tourism ito ang pinaka-president dito Amman Capital and siya niya parang hiya po nagkuha hapon. Actually iba nga school na pa niya parang iba nga school na nag-represent bali na kan school wala hirapan join siguro pero may iba nga school na nagdaghan padulong which is Santa Fe siya po ang represent at kaya ko naman ang lingkuan nila as festival queen nila bisag patat di ba nga school kay Borongan mapwedeng represent. Kailan ka nanalo nun? Sa festival Sinulog? November yun yung sinabi mo? November ba yun? Last November? Hello Monica. Last November ka ba nanalo nun sa Sinulog? Last November ba yon? Sinabi mo kanina? Last November ka nanalo ng Sinulog Festival? Last November ang ano po? Yung nanalo ka ng Sinulog Festival? Hindi po, no, is nung Sinirangan Summer, tapos yung January naman, dito na Sinulog, Cebu. Okay. Sino ang naging motivation mo sa pagpasok sa pageant? Kasi may nagmo-motivate yan eh, di ba? Po, actually, ang first pageant is parang requirements ng school nga. Parang kami nga mga muse is required na mag-api. And parang pageant ditohan ang school. So siya tanang ang pinakauna nga pageant. Kuan, very pa po as in maarapan mga kaanit niya. Yung paglakad-lakad, pag-project-project, di ba? Flow, Oo, tama. Opo. Pero wala sa pagdag, pero may ko-award. Tapos, okay. katapos na nga parang napagkuhan ko na sarili na parang ma-open mind so kahit napag-apit pageant, parang nakuhan ko na try ko i-explore, extend pa nga journey. So kahit, so mga sunod-sunod nga mga pageant na puro crown, sunod nga, nagkukuhan kahataas na mga pageant. Like, lahat nag-umpisa talaga sa school. Anay, tapos city to province, tapos kanan. Naman, Sinulog. Yun na yung pinaka Sinulog. Okay. May bala ka bang pasukin yung showbiz? As of now po, dapat priority, mahamanlan ng katakpag, eskwela. After college, ata po. Very po sure. Pero pumasok ba sa mind mo na itry, subukan? Ayun. Na pumasok ba minsan sa mind mo na itry yung showbiz? Pero, sige sir. Meron ka bang idol na sa showbiz? Hello? Meron ka bang idol sa mga artista? Hindi na Pilipinas, may dagat po, pero
kasi mga idol is mga Sino? model dito ha, ibang bansa. Like, Kendall Jenner. Oo. Sa ano, sa local? Mga Kardashian kay Panyara, mga model, Oo. and mga Sa local, meron kang hinahangaan sa mga artista? Like for example, sila Daniel Padilla, mga ganyan, Catherine Bernardo, meron kang hinahangaan? po, parang di po kasi ko low pa. Yung nga idol. Sino? Kasi ko mga kita pang idol like beauty queens like Pia Works Back. Pia Works Back. Sa mga artista meron ka? Ay, hindi. Wala kang idol kahit isa, mga artista? Po? Meron ka ba artistang idol kahit isa? Baka po ni Ann Curtis. Wow, si Ann Curtis. Na-meet ko na. May hinahangaan ka bang beauty queen na nanalo international? Sinabi nyo pala, no, si... Sino? Pia Works Back. Bakit? Pia po. Bakit si Pia Works Back? Kasi po parang parehas kami parang determined na like, di ba, marahiya pagdagahan. Binibining Pilipinas ba? Oo, tama. 3 times. Tapos parang sa gaabang na first niya akong pag-pageant is parang tapos parang gini ko kaya nga motivation para parang pinugahain niya try lang hanggat nga Tama. na ni Crown. Oo, tama. Yung pagtitinda mo ng, ano yan, bakit mo naisipang magtinda na pala? Biribid. Biribid po. Opo. Na-miss ko kaya yan. Opo. Naglihimo na talaga kami. Naglihimo na talaga kami. Then, mga bata pa. Tapos, medyo naadong laas. Parang, sige lahiya. Tapos, naadong la talaga hiyahan, March. Di ba, nag-lockdown. Tapos, tikang la naman, last week, pwede naman daw medyo kumawas. Tapos, wala naman kami dito. Island map kami and very safe. Tapos kuan naman kay siyempre damit kaskuse para makapuligliwat ako sa family. Di sala medyo buti lang yung bagay. Okay. Nakatira ka sa sa lola mo, hindi ka sa parents mo? Hindi po. Nasa lola po. Nasaan yung parents mo? Po, magbulag. Nice. Pero naka-ada siya father side. Pero nandiyan sa father side. Nandiyan ka sa father side. Okay. Opo. Anong talento pala? Pag nagtatalent po kita ng mga pageants like dance, pero di talaga nga, parang sumaya nga, maaram talaga. Pero kaya, i-develop. Kaya kita kong pagtalent talaga pagkanta. Okay. Medyo nasa kita nga, medyo okay daw. Pwede ba naman makakita ng sample, kanta mo? Kahit kunti lang. Kunti lang. Hindi mo kakahiya. Hindi, kahit kunti lang. Kahit kunti lang. TI lang na kanta. Ano kanta? TI lang. Yes. Ano daw na kanta? Sige. Hey, have you ever tried reaching out from Wow, cruising yan Baby, falling on rainbows. Yes. Okay.
Ano ba? High school ka ba o college? Senior high po. Senior high. Sa pagdating mo ng college, ano yung gusto mong course na kunin? Baka, direct pang sure, baka accounting or business management. Business management. Okay. Bukod sa Sinulog Festival, magle-level up ka pa ba ng sasalihan mong pageant in the near future? Bangin po, if naganakin ko ang ipapagan. Oo. And kaman kasi, nakakalahan Sinulog, kuan lang na Miss Millennial. Pero siguro kaman, Miss Millennial, kuan lang niya. Miss Millennial sa Itbulaga yun. Di ba? Siguro mapahuway lahat na yan. Di ba sa Itbulaga yun, Miss Millennial? Po? Sa Itbulaga yun? Opo. Yun. Alam ko Opo. yung pinalitan mo, si Nicole eh. Siya ang Miss Millennial itong 2019 ba? 2020? Yung Borromeo, yung taga Cebu? 2019 po. Oo, tamo. Sabi ko na eh. Opo. Miss Tisa din mo? Miss Tisa, ang tujuan. Pero given a chance ng acting workshop, gagawin mo rin ba yun if ever? Kunwari, may acting workshop. Depende po. Nakaranas ka ba ng bully? Nakaranas ka ba na binubully ka? Opo. Paano karanas? Grade 7. Kay, di ba, kay taga-island and iragin pa kuan niya kay siyempre taga city, iragin proper, parang iragin bubuli kay parang waray ng TV, like so kahit na parang kay taga-island kami, may napagkanan ako may ng TV, may na ng kuryente, pero kuan nakalimay na naman talaga. Kasi nga medyo nabubuli talaga kasi doon, pero ang advisor is yung parang nag-take action kay parang medyo di pa kasakat sanay nga nabubuli talaga kay elementary kasakat nga parang kami lang din parang okay lang nga kami lang kami nag-yes sa gaya tas dito naman ang first year high school ko nga first kanto grade 7 so nga medyo nabully tapos kasi nagka-advisor nga parang ginpa-upay kami, ginhanap mga classmates, tapos parang sinarig na, parang di ko talaga may nangalintan niya. Sinarig ang advisor na parang nasugahiya nga, direct kang maarang in the near future na parang di ko ma-express niya. Parang matingala ka mo ay sugahin nga parang di kang direct kang mag-i-expect kung ano hinanabuha ako. Parang kay siyempre kung maka-president ka ito very responsible talaga ka ng mga ginbubuhat tapos siya parang sugat gusto yan naman parang nagkakatanga ko kami nga parang medyo okay na ganyan pero may dala talaga ka medyo naawad and di oras pa na makataas yung pa-apekto na basta kahabang lahat nga pagkuhan. Social media, nakaranas ka ng basher? Opo. Paano naman? Paano klaseng pangbabash naman? Ano po, like, ginbabash na kang pag-aapit mga barangay lang nga. Hindi nga, nasasarin ko nga barangay lang kasi kay kung dira kahat ng mga pageants ng mga barangay is dira mag-train, dira ang magdadaog, dira ang nibabaro kung ano mga ways kung naamit paging beauty queen kay syempre step by step para akon step by step parang hinihinay ko lang kay pero hindi ko karayot nga kung matokit diretso taas nga mga pageants nga di ako ready and kasi nga parang prepare ko lang na anapan kalugarin para maging ang sahat niya parang nga sige ko ta. So hindi mo na lang pinapansin yung mga bashers? Kaya
kay Kwan kasi, pag gipapansin kasi naman nga, medyo naura-ura-lan nga, nagtitika halaba-ala. Kaya di ko kan pantak sa sarili nga, parang di ko nalapansinan as long as diri na nakakapanak na dirak nira nalalabdan or tak family. Oo. Kaya siya lang talaga tak priority nga, parang diri lang nira makukantak family nga, parang madedetan sa gano'n na, parang diri nira mayayak ng tak family ng maraot nga siya litakan kuan. Basta okay lang haakon kay para makatak sarili nga mahahandle ko. Kay put niya, pahakan kasi damo kasi mga na-issue, like sugahit na, nagbabash. Kay kung ipapansin kasi nga niya, parang nagtitika ora-ora la, hindi ko kan pa na lang ha. Nag-propose ko na lang sarili, haera. Sino si Monica Afable? How can you, paano mo sasabihin si Monica? May mga apablihal yun. Ano po, parang practical, ngayon, simple. Okay. Given a chance, sino yung gusto mong ma-meet na kilalang tao? Local po. Yes, sa local. Si Pia po. Si Pia talaga, viewers ba? Ano ba, message mo sa mga kabataan kagaya mo na sumasali na sumasali sa pageant, tapos tingnan mo, nagtitinda ka ng beribid, ganyan. Anong mensahe mo? Opo. Like, sana po, magsilbi ka iyong inspirasyon and parang bagay iyong level, ayaw niyo ipan parang iyong life, like, kung makakapan naman mga content, for example, pageant, bisan po, gaano kataas nga pageant, ano yung napihan, we should stay humble, tapos maging open kita pag help it atong parents, mga tao nga nangangailangan kahit atong help, and syempre maging practical kita, like, dili lang kita beauty queen sa kagabi, like, hita't mga ginyayakan niya flower you made up mga flowery words, like para maging para magdaog, like dapat maging kita totoo aton sarili nga kung anong ginyayakan hit pageant sana so galiwat ka hindi mo in normal days lang like mabulig ka talaga hidden parents hit mga tao like hit yung community pero may na kita maging paubos hit aton like maging paubos lang kita, stay humble and always keeping your feet on the ground. And direct kita sana, maging thankful kita pero may kapagad with aton mga blessings nga nakukuha. Like, bisan mga challenges, kay direct nga mga challenges, nagiging mas malakas pa kita, nagiging mas natatag pa kita sa gahit po. At saka sana marunong tayong tumanaw ng utang na loob, 'di ba, sa mga tumulong sa atin. Opo. 'Di ba? 'Yun ang wag nating kalilimutan. If you don't mind, ilan kayo magkakapatid? Ano po? Hindi doon sa father mo. Oh. Sa father side po, 4. Sa mother side, hindi po ako sure, pero sa bagong asawa niya po, may niya tulungan. Tapos may niya anak bata nga. Yan iyaon, pinakaon ng asawa. Sa father side mo, ilan kayong babae, ilan kayong lalaki? Ako lang po yung babae. Tapos lahat na lalaki. Okay. So ikaw yung the unika iha ng father mo? Opo. Nasaan ngayon yung father mo? Nandiyan sa Samar din? Opo. Para magkatabi lang po ng bahay. Ganda na ito si Tera. Dito lang nila. Pero yung father mo, may sarili lang iba, may pamilya na rin iba, yung father mo? Opo. Meron na rin. Ay, Okay. to clarify po, at mag-asawa po yung anakan, I mean, anakan mother, takan biological nga father, yan ko lang talaga tira anak. Pero yan ang bagong ni papang asawa, may da niya, asa nga anak, bala asa nga anak, tapos,
Papa. Ikaw lang mag-isa. Okay. Sana i-push mo yan. Kasi sayang, meron kang mukha. Tapos maganda kang kausap. Sayang eh. Pag i-try mo rin sa commercial. Sabihin mo sa kay Apoy Sisa. Commercial. Oo, try mo rin yung commercial. Paano pagka Okay lang. Yung intro mo, pwede mong gawin yung intro mo, yung sa sinulog, yung parang yung ako si Monica Pabling, parang gano'n, Samar, Llorente Samar, parang gano'n. Paano ko ginawa yun? Sige nga, paano? Parang I'll practice nga. Wait. Dalihan ko ang sinulog. Maupay nga gabi ha iyong atanan. Ako ay Monica Johnson Afable. Nagre-representar han Triburay ha. Syudadan Borongan, Probinsya han Eastern Samar. Wow! Yahoo! Proud kami sa inyo. Sa'yo talaga nung nakita ka namin. Kasi kababayan. Kami sa Llorente kami. Sa Malapit. Nagkikita pa rin kayo ng nanay mo? Hindi po. Hindi. Ayun, ano pala masasabi mo sa... Anong masasabi mo sa mga supporters mo, sa relatives, sa parents mo, at sa mga waray? Yun na lang yung last. Anong mensahe mo sa kanila? Very, very thankful po ako. Very, very thankful po ako pero may adit akong parents, mga friends mga estehanan na pero may full support sa akon pagdating sa mga pageants. Like, minsan na rin pageants na mga ginihimo nga nakikita nila mga pero may supportive, like, sa ginang pagbabalin dya, dari binihin butsi. Pero may supportive, like, era pag-push na parang hindi na maaabot, like, pag-push akit, parang ikakatak nila niya, i-lift up nila bisan pag medyo nadadaw na kayo, itiwanan, may sagit parang erap gin babash, like, so gahit, and erap gin lilift, pero may taas na antin niya mag-inspire pa akit mga like, kailangan mga kaedad, mga kabataan, and very, very thankful talaga nga parents, mga supportive na talaga hiraapon ako pagpapageant. Hindi sa langit ang mga ginbubuhat as long as dire-react parang dire-react kakagtuhit kamarautan sa dahil. Sa mga waray, anong naman sabi mo sa mga waray, mensahe mo sa kanila? Sa mga waray doon. Thank you. Yun po. Maraming salamat po from the very beginning na akong pagpapageant is full support ka mo and pati hanggang to na sinulog is as in nga mararamdaman ko pa talaga nga nakadtuhera like pagbukuanhan mo ang mga dirahan na akong pagbukuanhan akong paggantuan hotel pagkita ko lang doon akong phone is nga magkinikit ako nga nag-abang talaga hera nagpulaw na rin nga live kasi medyo mahinay ko ng signal nagkikita ko talaga nga very very happy hera bisan kung magdaog o dere basta nag-represent ang Eastern Samar mga waray so napoy. Sige, salamat Monica. Good luck sa iyo. Good luck. Sige po, thank you. God bless sa iyo. God bless.